ako sa isang batch namin at in-invite ako dito almusal. Yan oh, ganda ng bench nila. Okay, papasok po tayo. Mga araw, ito yung bahay nila. Dito lang po muna ini. Nadita la, bali-bali lagtan. Maluluto nila mo. Almost done. Ito yung malapit to sa beach. Oh, ang ganda ng fence niya oh. Ang ganda. Wala suda. Ayan oh. Wala siyo dyan, wala siyo. Tao po, may aso kayo dito? Bali-bali ganda, solar dan eh. Oh, diba? Oh, bisira. Bisira, wow! Yan oh. Oh. We're busy, you know. Yan oh. Galing oh. Anti-section yan, high school kayo? Porto. Sana lumipat ka, ano? Yan oh. Sana lumipat ka na. Ganda ng bahay niya oh. Wait, hindi ko tapos. Hindi okay lang, aray ko. Sana bukin eh, si Mr. mo eh. Oo. Yeah. Ang galing oh. Sarap timan tanong ka JT mo ay garden. Oo. Yan. Almusal po tayo dito. Yan. Naganda na sila. Wow. Ipon and the talong. Oh, ipon. Tayo para ano kasi Sunday. Thank you thank you doon sa dito sa may bahay nito. Ayan oh, si Flor de Lisa. Sila yung mga teacher. Doña Flor. Teacher Day. Teacher Day. Teacher's Day. Teacher's Day pala, Teacher's Day yan. Kasali po ako, yan yung mga... Kasali rin ako. Ito si Malu. The superintendent. At kamakaroon po. Man. Nang district. Bili kami ng kalabian. May banana, may malagkit, may kamuting kahoy, may coffee. Filipino dish siya may talaga. tuyo, may Yum, yum. hotdog. May Yan, may hipon. Meron nakakatawa pa, no? Meron Yan, siyang oh. picture. So, kasali ako dito ha. Kainan na. Salamat sa nag-invite. Kay Flor, kay Madam Merle, kay Louie, tsaka kay Malu. Yeah, at sa may bahay nito. Hello po. Yeah. Welcome. Come join us. Join us. Virtual eating. Salamat sa food, Lord. Thank you. And Yan, makamot ka ka. Kano nasawam? Ulit nila ito. tayo na. Grabe. Mangkamaya ka. Finger kinan ba? Magulong kami ko. Pa ako. Wala akil gulaw, katulma. Yung rice. Yung rice na po. May tuyo, alilin kong pito. Pasensya ka lang sila. At ito. Batang. Batang kin. Siyempre, kung mo, disimple kami mo. Ayun yung chili. Oh? Di man kakamaya ka. Ganito ang concept natin sa 30, pag sa lunch. Iriditilay. Sarap po. Kunti. Tapos kahit biga ko Nakapitoon na lahat. Biga ko lahat. Kaya tapos ako ay kunti. Yun ang gusto kong motif, ganun lang. Simple lang. Tuyo. Hindi magasto. Pero maganda. Maganda pa rin. Vamos. Pika. Nabil, karamangan. Kain na. Kain na ako. Sinusulay mga linamekin, bay patang, panturang. Sote ka. Ito yung mga batch ko. High school. Masapatos. Ano yan sa sapatos? Sapatos? Gutom din yung aso. Sapatos na lang kinakain. Sapatos. Kapo mo kay Jay. Oo.
So, kain muna kami mga araw. Kain muna kami. Bago malimutan. O, so yan, tapos na. Busog na busog ako. Boss, thank you ah. Thank you. Yung ito yung mag-asawa. Ayan, may bahay. Sa Palmusal. Simple lang po kami. Hindi kami Talaga si simple pamikan si ang na simpleng buhay. simpleng buhay lang po. Hindi tulad So thank you. Itong Shanghai, may Kimberly. Oh. Yung hotdog sa akin. Oh. Mga mga vlogger manaya, hatog mga butag po no. Kaya gomay Mga- hotdog. Sabi pa niya, ay, mahilig siya eh. Naruto sa hotdog. Hotdog. Koronya, Tagagkaral. Koronya. Nananglang mo siguro Ken. Lasmi. Ta. Hindi. Uli. Dan tupor ka. 2-4 kami doon. Ah, tuto manaya. So mamaya ulit. Ayan, pinawisan ako sa tuyo. Sa ano, yung itlog maalat, hotdog, Shanghai. tapos may kakanin, yan. Ipon. Oh, kwentuhan muna daw. Bay. So, mga araw tapos na. Tapos na mga kwentuhan. Walang natira. Yan, oh, sarap, busog. Busog ka na. Busog na busog. Yan. Thank you for the chocolate. Yeah. So, thank you mga araw. Ito yung invitation na ano, almusal dito sa mga batch ko. Yan. Yan. Binmalay Catholic High School sa Binmalay. 87. Sa Pangasinan batch 87. Yeah. Okay, bye-bye. Thank you. Bye. Like, share, and subscribe! May porsyento siya dyan. May pasok. Imo-monetize. So, bye. Bye.